How are you? Kumusta ka? Kumusta ka? Kumusta ka? Fine, thanks. Mabuti, salamat. Mabuti, salamat. Mabuti, salamat. Nice to meet you. Ikinagagalak kitang makilala. Ikinagagalak kitang makilala. Ikinagagalak kitang makilala. Good morning. Magandang umaga. Magandang umaga. Magandang umaga. Good afternoon. Magandang hapon. Magandang hapon. Magandang hapon. Good evening. Magandang gabi. Magandang gabi. Magandang gabi. Have a nice day. Magandang araw. Magandang araw. Magandang araw. Goodbye. Paalam. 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 See you later. Kita tayo mamaya. Kita tayo mamaya. Kita tayo mamaya. Have a good trip. Maligayang paglalakbay. Maligayang paglalakbay. Maligayang paglalakbay. Happy birthday. Maligayang kaarawan. Maligayang kaarawan. Maligayang kaarawan. Congratulations. Binabati kita. Binabati kita. Binabati kita. Merry Christmas. Maligayang Pasko. Maligayang Pasko. Maligayang Pasko. Happy New Year. Manigong bagong taon. Manigong bagong taon. Manigong bagong taon.